For today's ganap nga sa Sumuan Palengke na Komanidalo. De lakitan kening palengkimi para pakit ko kay kayong sitwasyon dangening makalbog. Talaga na mga snadaguling danom at milulubno rin bang kakeni. Atin nga din tanga magluwas o bebenta no rin akuha na nga san ulingin palengki atin yan danom kaya keni danom bang kape mili renin tilapia. O yan po yung buri kong ipakit kay kayo na maging sitwasyon na puning palengkimi pag makalbog. Kare nga liwa naman pong konsignasyon ay pitumpak-tumpakan daw po rin tray para po makapaglatag lang bala mo la mesa do. Para ka rin nala naman po makapamiling masalese. At talaga naman punda kaladada yung manyali kening palengkimi. Sa liwanda keni, ibentada rin po kingaliwang lugar, ingawos ka rin manangulo. Kung akakitye po yung mamili ka rin tilapia, tegawan ke po yan malaguya kaya kumigmano. Charis. At sana Lord datangingal do miswerti ko namang kalupa do. Sabi ko naman kay kayo manamana mo yan naksyuta. Ngening kaurasan nga po nga ni ingang ganda tangkay ng palengke tilapia ang pombango sa lalo pa rin manyipit at paro, charis. Kaya talaga namang idara yuweya minuling bokya uling ating memye ka na akong paraulam, salamat po. Bakit kuno nga pong tunggal-tunggal kay kayo rin konsignasyon ken palengke sa Sumuan? Pati na rin po rin mga sipag sari-sari store o magtindang kapangan ken ni Kilob. At syempre akit yula naman po rin mga sipag makipagobro. Palapit ko nga kang bapa ko, arwan ke manyad kurugumbango si paksike po tambengi. At kung ko naman masibak pe kaya dua-dua ko po, charis. Tutuman bala mo rugoy bapa kuya pang marine ka na ako, charis. At feeling ko nga bukas na bukas ay atin datang ka na ako nga lipong nga kaya ngeni pa i-claim ko na, charis. At syempre kataga sa Sumuan nung ala ka nga lipong nga naksyuta. Kung nga po tantong magmayabang pero ing balen min sa Sumuan ay mayaman ke kareng asa na miyayaliwang akakwara keng kailugan mi. Talaga namang reng aliwang lugal dadayo la pa ke kami para sali mong seafoods. Kaya ko po talaga tok nang lumibot kening sa Sumuan andat po kikilaleng balen mi, charis. Kaya ka rin kabalen ko na nanu ko po, supportan nyo na ako, may sakit na ako balungos, naksyuta. Ilaban na natin to, charis. Talaga namang pasalamat ko ka rin kabalen tamong manintunan kening palengke na talaga namang winelcome da ko. Makapakiyak rugo yung papakit you. Kaya ko sasawang malbe ka rin vlogs ko uling aldoldo mag-upload ko po. Kaya yan yung lagi kong sasabihan na itan taga sa Sumuan dumayo taman dakata sa wanding tao ulim biya sa tamong makiyabe. Nak-shootout bala mong mag-rap ko, charis. Patsyagan nyo na pa yung boses kong yan kay susunod masanting ne. Bayo kaya riyan yung vlog ko ken palengke i-shoutout ko no po rening. Shoutout po kan Jonel Cebu, Gloria Gutierrez Sabado and Alex De Leon. Shoutout din kang Lucy Manansala, San Roman, Juan Tamad, Michelle Terbacani. At syempre buri kong pasalamatan din ng tao nga kakit yo kening vlog kung na talaga namang papakit de pa po yung FB page ko. Shoutout kay kayo mga lord, salamat kay support tayo. Kung nga buburiyanan nyo po rin ka na akong vlogs, please follow, like, and share. Charis! Iyan lang muna. Salamat! At kaingatan ng puke katamo.